Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At magandang hapon po pala sa inyo. So sa video na to ay may pag-uusapan tayo dahil may nag-comment sa atin mga idol, no. Siya ay si Idol Eliseo Roman. At ito yung kanyang comment mga idol, no. Paano boss kung bago ang carb mo tapos umaandar na nakachok? Lahat ng timing ng air mixture ginawa na, ayaw pa rin tumino. So yan ang pag-uusapan natin mga idol. Pero ito yung masasabi ko lang, no. Sasagutin natin yan base lang sa naging experience ko sa mga motor ko. So uunahan ko na po kayo, hindi po tayo magaling na mekaniko, hindi po tayo bihasa na mekaniko, hindi katulad ng mga talagang batikan na at veterano na sa mga paggawa ng motor o pag-aayos ng motor. Alam naman natin na ang carb mga idol ay isa sa pinakamahirap na i-troubleshoot. Alam naman natin yan. At special shoutout nga pala kay Idol Arman Dicam from Baguio. Balak ko sana bumili ng Supremo. Gusto ko sanang malaman ang harness issue kasi parang mas gusto ko ang Barako. Alright mga idol, no? Idol Arman Dicam. So nasa sayo yan kung anong gusto mo, Supremo o Barako. Pero yung honest issue ng Supremo ay mayroon tayong ginawang video about dyan. So nandun sa taas, tapos yung link ilalagay ko na lang sa baba. Ang Barako mga idol ay wala nang problema dyan kasi napakagandang motor ang Barako. Yun nga lang, ang masasabi ko lang, mas mahal kasi ang Barako kaysa sa Honda Supremo. So may Barako rin na walang starter na kasing na mas mataas pa pala ang presyo kaysa dito sa Honda Supremo. Tapos yung Barako na may electric starter almost 100,000 na o nasa mahigit yata, mahigit 100,000 na. So nasa sayo yan kung kaya ng budget mo ang Barako, mas maganda yun. Pero kung budget meal lang talaga, Honda Supremo na ang kunin mo. Alright mga idol, no? So sasagutin natin yung tanong ni Idol Eliseo Roman. So nagpalit na raw siya ng carb, tapos umaandar lang siya pag nakachok, tapos lahat na ng air mixture ay ginawa niya na pero ayaw pa rin tumino. So nangyari na yan mga idol sa aking Raider 150 na si red na pula. So ito yung mga posibleng dahilan mga idol, no. Kung nagpalit ka man ng carb, ang pinalit mo is walang diaphragm, kasi dalawang klase yan, may diaphragm saka walang diaphragm, di ba? So pag walang diaphragm ang pinalit mo, maaari siguro na kailangan mo magpalit ng jettings. Kasi yun ang nangyari sa aking Raider 150 ng mga idol, no. Kasi nung una talagang stock lang yung kanyang jettings, pero nagpalit ako ng mas malaking jettings, dun ko siya napatino. Tapos ang air mixture, basta yung air mixture niya idol is 3 turns yon, 3 ikot, tapos ikaw nang bahala dun sa mixture ng gas niya. So yun yung isang way kung paano na mapatino yung carburetor, lalo na pag carb type siya, no, hindi siya diaphragm type. Pero pag diaphragm type naman mga idol, check, ito lang mga i-check natin. Check natin yung mga hose, kasi di ba yung mga diaphragm type may mga hose na nanggagaling sa manifold. Baka yung mga yun isingaw na, o di kaya yung mismong diaphragm niya is punit na. Kaya minsan hindi natin nakukuha yung tamang timpla, o minsan hindi rin natin napapatino yung makina, hindi siya umaandar ng maayos. Minsan hindi stable ang kanyang idle, minsan mahirap paandarin.
So yun yung mga posibleng dahilan, idol. Kaya kahit nagpalit ka na ng carb, hindi pa rin tumino. Gawa nga nung minsan sa diaphragm type, baka may mga punit yung mga hose, o kaya yung sa nabili mong carburetor na diaphragm type, hindi siya compatible sa yung motor, o mas maliit kasi yung nabili mo. Tapos kung carb type naman, kailangan mo ng mas malaking jettings. So ito lang ang mapapayo ko sa iyo, idol, no? Mas mainam, mas maigi nang pumunta ka sa trusted mechanic mo para matingnan talaga yung carb mo, kung kailangan palitan ng jettings o yung nabili mong carb may defect. Kasi yung sa akin, mga idol, nagpalit tayo ng jettings. So ang naging jettings ng aking Raider 150 is 120 by 120 tapos 38. Yun yung jettings ng aking Raider 150. Tapos ito pa yung isang dahilan, mga idol. So sana hindi na tayo umabot sa puntong ito kung bakit hindi mapatino yung mga motor natin, no? Kahit na magpalit ka na ng bagong carb. So ito yung isang dahilan. Ang karaniwan kasi na motor, mga idol, lalong lalo na sa mga kagaya chain type, di ba? Itong Supremo chain type na to. So minsan kasi, mga idol, mahigpit masyado yung higpit ng kanyang tensioner. Kasi itong Supremo is tensioner type na siya, So may ina-adjust dyan. So maaari na nahigpitan na masyado, kaya yung cams hindi na makaikot. O di kaya kahit naman na wala na yung kanyang chain, tapos pag inikot mo napakahigpit. So isa yun, mga idol, sa dahilan kung bakit na hindi mo makuha ang tamang timpla ng motor mo. Kahit magpalit ka ng maraming carb, hindi talaga yan titino hanggat hindi mo nakikita na yun talaga yung sira. Nasa head, mga idol, no? Yung cams na pag iikutin mo yun, napakahigpit kahit na wala na yung chain niya. So nangyari na yan sa aking Raider 150, mga idol. So sana ay hindi na umabot sa puntong yon na magbabaklas ka pa ng head tapos ipapagawa mo talaga yon. So napakalaking gastos yon. So yun yung mga naging dahilan at posibleng dahilan na hindi mo mapatino yung motor mo kahit na nagpalit ka na ng carburetor. So ito lang masasabi ko, mga idol, na lahat ng sinasabi ko ibase lang sa aking na-experience sa mga motor ko, lalong lalo na kay red na pula, dahil alam naman natin na second hand ko lang siyang nabili. So yun yung mga naging sakit nga, na ilang beses na kami nagpalit ng carb, talagang pinapalitan na lahat. Tapos nung nagpa-refresh ako, dun nalaman na yung cams na napakahigpit, parang hirap talagang makaikot yung cams, kaya halos hindi makuha yung tamang timpla ng kanyang carburetor. Kahit na ilang carburetor na yung pinalit namin, sinubukan namin, hindi pa rin tumino. So kinailangan na kinailangan talaga na ayusin yun dun sa may head niya. Pero sana ay hindi ka na umabot sa puntong yon, Idol Eliseo Roman. So sana ay okay na sana yung mapalitan lang ng jettings, sana ay maging okay na yung motor mo. So yun lang yung vlog natin, mga idol, no? So sana ay may naibigay akong idea sa iyo, Idol Eliseo Roman, at sa iyo, Idol Armand Cam. Nasa sayo po yan kung ano yung kaya ng budget mo at kung ano yung mas natitipuhan mong motor, kung ano talaga yung mas kursunada mo o nasa puso mo, yun ang bilhin mo. Barako, Supremo, Rusi, kahit na Daang Hari, wala magiging problema dyan. Nasa sayo rin yan nang nag-aalaga. Kahit nasabihin natin na branded lahat yung mabibili mong motor, kung hindi marunong mag-alaga ang isang tao, hindi rin magtatagal ang motor mo. Alright, mga idol, no? So yun lang yung magiging vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless.
So see you po sa next na vlog natin mga idol.